Ang comfort food nimo like kanang Yes. gusto ka mo kaon kanang gusto ko mo kaon spaghetti ana ba? Next be next kay Adobo na bugupon lang. gyapon. Mamo gyud akong firm. Kasi na lang, lain kayo pa nang. Adobo. Para na Ay tanan magid ako mga kuan. Kailan magid mo nga wag yung katilag mga sudan nga mga lami. Uy, daghan. Sa lagi kay pagparean na magluto kag karne. Pag adobo kay nga nagluto di gini mo hugasan nga may dugo-dugo. Tinoo. Adobo na lang, sa adobo na lang ko. Sabi ko si paborito may sense ko. Kinilaw. Kinilaw. Kaganya nga na ba kinilaw naka-prepare na Di ba na. kinilaw imo? Oo, di ba? Machis ang man. Ikaw ano paborito mo Althea? Comfort food, especially pag stress, gusto ko talaga pasta, anything pasta. Di pumunta ka sa Infinity Smile Dental Clinic. Mura lang ang Ah, pasta pasta nila. doon. Meron silang jacket. Ikaw sila na paborito mong ulam? Pansit yun ko, pansit. Pansit. Kahit anong klase ng pansit basta pansit. basta pansit. Ikaw, Ria, anong paborito mong ulam? Adobo. Specific, karne. Ikaw, Gwen, anong Sardinas. paborito mong luto sa'yo? Sardinas yun talaga. Sardinas. Comfort food. Sa'yo, Yung biglaan lang. Ay, iba kasi yung craving. Iba din yung comfort food, di ba? Yung craving talagang gusto mo talaga minsan lang pero gusto mo kahit araw-arawin mo gusto mo talaga. ko pansit yun ko. Kaya masumo ang pansit sa akin. Sardinas kasi lamig gid siya pero ako gusto gid ako mukaon ko karon, ako gusto gid kaon nun. Siki gid sa kanana adobo. Adobo nga siki or kanang itong daoya nga siki kan Because of the late. Oo. Ano naman yung pinaka-hate mong ulam na di mo ganakaon? Sa una, okra gid na ko ang. Ikaw, Pranita. Ikaw, Althea. Wala eh, kasi halos lahat yun. Talaga, Mars? Hindi totoo, hindi talaga kami pinalaki na yung choosy. Hindi ba yung ulam, ayaw mo ba na? Dili may Kagaya dili ko, ka, ayaw ko dili ng lang ka. isda kasi kasi maraming tinik. Or pinakaayaw kong luto is ayaw ko ng kare-kare kasi ayaw ko ng pagkain kung may peanut butter or ayaw ko ng adobo na may Sarsal. mayroong tag nito, star anise. Yung mga ganong ano. Yung ayaw mo ng luto na Pero ang pinakaayaw ko is siya. Ano ba ka doon putang ina mo, dami mo Anong ayaw mong luto mga pagkain? Yung ayaw mong kainin kasi hindi ka lang ginataan. Ari, ganyan lang ginataan. Silibanga. Ikaw, Dwe. Crab. Ayaw bakit? Bukod sa hirap akong kumain doon, Correct. lalo ko yung kamay ko kasi. Totoo parehas tayo kasi ayoko na magkutkot. Talaga. Diba, Bakit lagi mo kinukutkot yung paa mo dati? yun nga kasi nga. Parang crabs naman yan eh. Alam, grabe. Ano? Side bit siya. Wow! Sino kaya yung legs parang crabs? Ikaw, ano ayaw mo? Yun, yung mga crabs. Kasi tahong okay yung shell, pero yung ayoko nang binubuting-ting tapos tsaka mo kakainin. Tagal-tagal tapos bago ka mabusog. Ay, ang sarap ng mga ganyan. Ayoko talaga. Oo, pwede. Ay, isa pala. Oh, lumipad na yung kawalip. Kanina pa yan, ha? Kanina pa yan, ha? Init na Huwag kayong makialam, away ng mga hipotatamus yan. Bilisan mo ba? Di ba? Apaka-okay mo rin naman. Ito nung si O. Ang okay na mag-acting nito. Ay, ang Konday Paksi, di ay isa din yan sa mga lamig. Di kayo nga ka ng pag... Regardless, Gusto mo kumain ngayon, na gutom ka. Ang lamig ng Paksi. kahit Ilang sabaw beses lang. na initin. Kahit sabaw lang. Huwag ko niyo pagkutay sa di na ko Ay, ganahan. ano na ayaw mo? Ano yun? Kuan, manok, adobo, tinula ka ng commercial nga manok. Mukhaon ko pero di ko fan. Pero pag native, okay lang tayo. Native, okay. Oo, lamig kayo. Di ko ganan sa adobo, tinula na. May pag i-fry na lang. Try ko. Kaya ang strand, manggod, di ko na. Bukod sa kare-kare, hindi ko nagkare-kare dito. Hindi ka na mukhaon dito. Ay, butter. Mukhaon ko, nga kanang wala na choice or na Oh, dili lang ka fan Dili ba? ka ng Di ba? fan nga. Kung mukhaon ka, hindi ka na mukhaon. Hindi ka ng kan ay ka ng sana. Peanut butter. Doon, uran ko. Nagit lang sa kita kadamian mang po anang kuan kare-kare. Bidkuan, alamang. Dapat nagkari-kari tayo ngayon. Gusto mo ba, Rhea? Mahabot pa naman natin. Pero mukhaon ko kare-kare, pero ayaw ko na i-request ganun. Andiyan na. Susi. Ano naman? Huwag nyo na isali si Altia sa chikahan din. Ano naman yung feeling mo best food Silyo? na Silyo ba? kaya mo ipagmalaki na pag natikman nyo to? Or basta yung kaya mo ipakain sa amin na alam mong specialty mo? Oo, yan. Good ka dyan, sir. Yun yung pinaka-at least totoo sa'yo. Ikaw kutsilyo ba? Ay, ang kutsilyo ba? Ayaw ba ito bang kay... Kung sakali,
Unsa? Nga feeling nimo ka nalalami kay luto ni Britney. Bukod sa pritong itlog na plastic lang ah. Pwede ka hindi. Paano ba? Guys, mag-comment din kayo ng mga ayaw yung ulam, mga gusto niyong ulam, mga cravings ninyo ah. Para Now, Gwen is making fried of the palito, the ribs. Eh, ay, ikaw yung manang yan? Sister? Hala. Wara. Ha? Dapat lagyan natin siya ng ano, ganyan. Mare, dito sa Pang platings ba? Oh. Sana sister. Dugangin sa nagkahoy kay duwar ka buo. Kusog na, ma'am. Ganito na nato. Ayan ang inaalis. Sa mantika. Dali siya masunog. Si Maring naman ang isa sa mga chef din dito sa kabila. Pansit naman ang kanyang lulutuin. Lulutuin natin ngayon is ang pansit ng ina mo. Lami yan. Lalagyan ko to ng maraming tayudan. Kasi yun yung nagpapalasa talaga. Saka wala pa tayong asin. Andiyan. Sabi na tayo mahirap. Video back up lagi ka. Gwen ha, hapon ka pa. Kasi ang birthday na ako, first time magluto sa mga Matilawang tapos sa akin. Ay! Tangan ko ni Ugdaghan kayong lanit. Anong ganit? Lanit. Lason day. Lalasunin ko. Ihurot man ka ni Ria. ito na bahala diya. Basta kay pansit. Oh, para sa pansit. Karungan na diyan. Ibang iyong camera woman. Huwag kasi kayo masyadong maingay kasi pag masyadong maingay, hindi sumasarap yung pagkain. Mga niluluto. Dito, 4 na bechin. Okay na, masarap na yun. Buhay pa ba tayo niyan after? Ikapila naman na ni mo nga birthday, Ria. Not too old, not too young. At eto na nga mala. Hala, ayan na. Wag na ha, Gwen. Kutang-kuta ka na kahapon sa akin. Masyadong mahina yung kalayo. Yung ano mo, Panggatong. hindi. Ang bagtak ni Gwen isagol sa iya. Pero ang busog. Para mas ano. Nawago na ba na ako ang back up that, sir? Muna. Kasi wala pa yung permission number. Yan na lang. Saan ipa? Ganito yung sa akin, ito yung style ng pagluluto ko ng pansit. Pinapasimmer kasi nawala sa nako ang water sa chicken or sa karne. Kaya aron mo mag-vlog for today's video is ang iPhone 17 Pro Max fully paid area. Kaya po masyadong maganda ang quality ng video natin. Hango muna natin kasi nawala na yung tubig. Ay, okay na diya. Tsaka tayo maglalagay mamaya ng mantika para mag-isa. Saan mo natutunan yung manaw? Ganyang style. Ay, Ma'am G. Hala, sumasagot sa bayot. Kasi si City Jail. natutunan ko to kay Ma'am G kasi si Ma'am G galing ng City Jail. Siya yung tagaluto ng mga preso. Assistant. Oo. Ayan yung apoy! Manang! Yung apoy! Kalayo maring Makasyang apoy. kita pero murag maangol ang atong pansit ani kay tayo magigisa yan. Kamanang, kamusta yung gabi? Pag-usapan natin.
yung kagabi, Yung judging. alin doon? Hala. Ay, Palaban ka ngayon ha. Mukhang sumasagot ka na, Maring, ha? Mukhang handa ka na ba? Kamusta ang judging? Experience sa judging kagabi? Ang husgahan? Sa mga candidates ba? oo. Gwapo si ano, yung ang bet na ko kay katong number 3 na laki. Sa babae? Sa babae si number 5. Sa IT. Ganda rin ang mukha. So, hugasin siya maigi. So, siya ng tagaluto mo, pure of gold. Oo. Mga peke, yan, dyan ko lang nabili sa ano yan. Ano to? May kuto. Hindi. May ano ni Gwen. Okay, taana. Ayan, so, pagtimpla. Ayan. Wala tayong ground, no? Powdered ay no. May powder ng 50 na magic sarap. Para yung mga kaibigan natin, makakalimutan nila yung mga problema. Yes. Guys, di ba magtimpla si Manang adorasyon ng kanyang pansit? Tinimplahan niya una yung noodles. Nana po kay Yung pansit talaga. Ay, pasta pansit. Naghanap ako ng pasta. So, tinimplahan niya yan ng soy sauce, may granules, at paminta. First time kong nakakita ng pansit. wala kita lalagyan sana na malaki ano kay ihango ko man yan punto na lang muna. Oo niya. Tapos kamayin. Ang technique is nasa kamay. Yung galing ka ng CR, huwag ka nang magbanlaw. Nasa kamay ang tunay na sarap. Yes. Tapos huwag ka nang magbanlaw, day. Water. Maglumi, lugar na siya. Ay, hindi. Yung tubig niya at ano lang. Pang konting-konting tubig lang talaga. Ikaw, Maring, may nag-uusap kami kanina. Ano yung Kinakawa. paborito mong ulam? Nalutuin na alam mong mapapawaw kami. Actually, this one. Pansit. Tsaka yung pangalawa is munggo. Oh, magaling ako magmunggo. Adi ay. Nanalo ako dati niyan sa nutrition month. Yung munggo nilagyan ko ng dabong or yung bamboo shoots. Nanalo ako, day. Yeah. First place. Oo. After that, yung mga judges nagtatai siya. Kalibangan. Di ay. Oo, after a day, nagtatai. Importante na award na sa in first place. Oo, pero hindi talaga nila na-identify kung kaninong pagkain ang galing Kasi yun ang nanalo. Oo, kasi marami kami. Pero sa imo dito kay Murag. I believe so. Wild man gusto nga bamboo. And aside from that, yun, punta ko ng CR, di na ko hugas kamot pag kuman. Ako ni mo na nakuha imong katabang. Galing pa yan ng ano. Di ba tiri ni? Hindi. Galing pa yan ng Riyadh, pinauwi yan ng amo niya kasi pinlansya yung likod. Oo. Namaltrato yan si Kumari. Namaltrato siya. Ang karo man. Hala. Na-apil-apil na sa siya. Hala! Naman kay apil. Nang isa paglunod nang. Mga ito kami si nimo. Ikaw ka mulatan? Adjust mo gag yun. Ang hindi makikikausar, naglunod ka nan. Wow. Ano paborito ni Janja na pagkain? Naluto mo? Dati, umba, ngayon wala na kami. Ay! Salamat, Lord. Gabi ka nang apakasama ng ugali mo. Di ko manuktok mo tinudan ng ta. Nag-away-away agad sila. Away gini. I-post. He doesn't like my attitude Oh, Roch? anymore. Yes, wala lagi char. Nag-away lagi mi kay. Kaya tungod sa paldo! Uy, number 1 po na niyang kauli. Ay, basta lang marinig. Gusto ko kay dili man ko kamultaytas once nga magdula ko gana. Muna mo ana siya nga, nganong di naman ka makapokus kung pangutan-on ka kay di maglaba mi. Nya dugay kay kumakahuman sa akong labuno nagundang na ang washing. Kaya nagunag tuyok ang... Nag-udag tuyok ang 10 times, 5 times. Ana, oo. Sumuon na ko sa Majumber na iyang kalag. Ato sa siyang ipabukal gamay para mag-absorb ang last pang kuan. Pang... Dayo, ay, muna akong gaisagol Ria. Okay. How about the ano? Muna ang... Ay, ito yung gulay nga kuan. Ako ning uhot doon. Yan na po.
Ayan na, palito ni Gwen. Ala, palito na siya. Sobrang masarina. Lawi gani, lami siya. Kulang isa. Lain ang lami. Tsada inani no. Ito yung paborito ko na ulam, yung palito. Pero hindi sa palito, guys. Ano lagay ni Rhea dito ay Sprite instead of water. Lami siya pero kulang sa... Kapara. So, dito. Katuo ka ba na yung butulan? Or himarap lang dito. Himarap lang dito ko. Nagit siguro man. Pero lamig kayo siya. Yeah, nakuan mo good na. Butter. May butter niya. Tungkol sa Sprite ba? Yung taste ka na. Ay siya promise. Kung May sa eggs. kagwapo po, grabe gid ka cheater ka nang harap-harapan yung mang cheat. Sige, gwapo ba siya niya? Ikaw di ba kay wow si mong sikit siya? So paano? Nga na ginat siya. Day, Hashtag real talk? Anong juwa ka gwapo? nag-away ni insya nga pwede ko nga mulakaw sa ako kay mag adto daw siya sa tennis court. Yeah. So abi na ko unsa lang ni nag-away man mi lalis-lalis, di na ko lakaw. Halaka. Yung isang bakla na nadaanan siya dun sa may tennis court, nag-chikahan ko nga, Dura, yung laki na dito ug gatong tibay. Ang babae din. Nya alas 8 na sa gabi atong may waiting shed. Unsa ra sila, ma'am? Ang sa lahat nagstorya naman ni, wow, unsa di Israel close mo? Siyempre, giting tunusa kay mga comfort o broken heart isod po. Grabe yan. Gawas nga, grabe siya ka cheater. Grabe ka bagagnaw. Bisa kung saan mo naong-naongon bitaw nga layas. Ano bitaw, layas. We're going to drop the pansit na and then I need isa pang ganito. Okay, Yeah. para mag-anak. Tara, ka tanan. Kasi, Gamay man eh, eyeliner. Nga nila, okay rin eh. okay guys, let's go like this. Okay. Si Maring, ang luto niya ngayon, specialty niya ay medyo basa-basa na pansit. Pero ang paborito ko ay mala-mala na pansit. Pero different pa rin yan. Siya mukha ako gapukuan na, depende. And then, ihahap mo muna ito. Kasi, ang gulay, ayan. So, kamusta naman yung aso nato karon? Grabe siya, day. Emotional ta. Sakit akong dibati. Yes. Ayan. Gulay na butang og dahon para sa pansit. Tama. And then, na-experience niyo na ba na kumain ng pansit na may luya? Hindi pa. Pero nakakain na kami ng pansit na may tae, Mare. Huwag na tayo. Ay, di naman pala siya mabasa masyado. Dili na mo. Ma-absorb niya kasi. I-absorb na karon mawala na siya. Nagka-try naman magluto og pansit na suka ang iyang gisabaw. Ay suka iyang gibutan sa ingato nga gamay. Oh, pwede po. More siya na adobo. Papa, suka iya mo gitulo sa kuha. Kakainis naman ang buhay na ito eh. Ilang taon na kayo ni Jan Jan? Magsa 7 years. Kahit di kayo no. Damat ako kasumanon ko dili ko pwede sa ingana. Oh, kay kada gabi ila ka magbaylo og laki. Ay, masyado na overshare. Wala na yan sa script. Wala na expression. Ay, Kada gabi ila ka mawaw. kasi musulti ko sinita mo gabi eh. Oo, nag-judge tayo. Nag-judge tayo. Ay, nag-post itong lalaki. Nga. Kahit kanya. Ay! Next katipan! Hala. You're watching ka nung nagkanta, mga ang tiga bulak. Basi nagtuo mo, ako naghatag og bulak, intentional ha. Nakurat kayo ta, di ba, kanina naghatag bulak sa kuha. Oo, din. Wala po, kaya akong isungog si Maring. Gitunulan siya ni Ma'am Og. Oo. Bulak. Ano isa nga, asa ka nakakuha bulak? Nga, amo, gitunol naman to sa likod. Pero gwapo siya kung nagkanta din. Naapod siya talent. Yes, there you go. Ha? Kusga. Kapot siya. Amo, tulong ko kita sa Inday, malaing. Kaya magdadagdag po tayo ng magic sarap. Kasi, kung saan man ang magic sarap, kung mas... Ay lang. Mas siya, mas masarap. Mas lami ito sa katao. So, ayan na. Ria, wala na bang pwede idagdag dito na meron Klaro. kang paghuhugutan? So, Hala. ayan, ipapasimmer Goya. muna natin ng konti. Mawala yung tubig kasi pag... Para medyo malapot ba? Ipa-absorb muna natin yung water para medyo siya malapot. And then, Maring, kuan sabi, i-try sa ang lasa. Wala pa mo ko nag-try. You'll be the one to
try first kung unsa bagit siya. Tikman natin Medyo yung- ba mapait kaya. Tikman natin yung pinagmamalaki ni Maring. Tikman natin yung pinagmamalaki ni Nang Adorasyon. Daganan ginato para mapili na ito sa kanila. Ilawin sa partially. How do you like the taste? The pansit? Ay, wow. Suka ka rin. So, i-continue lang nato ang pag-ukay kay ang mga Ang lamig ka ayos lang. Sure? Kasi ano, para siyang kumakain ka ng pansit ka. Ayun nga. Paligisado. Ganon, paligisado. Ilagay Ako kasi gusto ko kasi medyo matiskig-tiskig sa mala. Oh, kani medyo basa gamay. Ngayon, basa-basa gamay. Ang lamig siya. Tapos, magdadagdag tayo ng konting tuyo kasi luspad siya dahil. Muro siya nagsakay og jeep. Gilik ko og 120. Bakilig. Okay. There you go. Sorry. Sarap yung luto dito kasi may kasamang emotional. Yes. Kasama. So paano yung ano? Ayan. Ikaw Maring sa tagal ni Jan dumating ni open ka ba na in case gusto niya mag-asawa or mag-anak or kayo talaga tapos mag-ampon na lang kayo No. or Ako, hindi ko pwedeng mag-down to the decision na mag-ampon. Kasi the responsibility of becoming a parent ba, di ba? Kasi pwede naman yung bata, mapapakain mo, di ba? Kasi meron ka namang financial, sige, sabihin na natin, kaya mo. Pero yung pagpapaaral, di ba? Pangalawa yon. Ang pangatlo doon, mabuting parent ka ba? Di ba? Kasi as an individual mabuti ka ba? Oo, ganun. Kasi hindi lang sa pagpapakain, hanggang sa pagpapakain ng mga anak, di ba? Sa I-nurture mo yan hanggang sa paglaki. Oo, dapat kuan ka ba? Naniniwala ka ba sa kasabihan pagdating sa bakla na dapat mag-asawa ka para meron kang anak mag-aalaga sa iyo paglaki? Ay, hindi. Bakit? Kasi, nature naman na ginawan tayo ng kanya-kanyang buhay, di ba na, okay, paningkamot yung imuha. Now, you choose the life to live na ganyan ka bakla ka. So, sa himuon mo para ma-secure ang imong future, magtrabaho ka lang maigi, mag-ipon ka para meron kang gagastusin pagtanda mo na. No need to, Saka pare, pangit yung huwag mong gawin yung mga anak pangit mo yung ginagamit mo yung anak mo para may mag-alaga sa iyo paglaking araw. Saka nakasiguro ka ba pag nagkaanak ka, Ito pwede. alagaan ka rin paglaki? Napa ha? Sige, pang-tapos na. Tapos, hindi responsibilidad ng mga anak na mag-alaga at mag-give back sa mga parents. Kasi yung parents, desisyon nilang mag-anak di ba? So, sila yung may Huwag kang mag-anak dahil alam gusto mo may mag-alaga sa iyo paglaki. yes. Na mag-expect ka ng in return. Kasi may kanya-kanyang buhay yung mga kids. Darating ang panahon, magiging din sila. What if mahal na mahal mo si Janjan tapos magkaroon siya ng anak? Ay, hindi. Sinabihan ko na yan siya. Na if ever na you wanted to settle for a woman, ganyan, sabihan mo ako as early as you can. Kasi hindi, huwag mo akong i-surprise. Kaya willing ka naman mag-let go. Oh, at yes. Tapos, Di ba, akala ko ba willing to... Ayan, ikaw, okay na ba sa'yo magkaroon ng karibal na bakla o babae? wag na yung bakla, friend. Tama na. Kasi magtatanong ako sa sarili ko na ba't hinanap pa niya sa iba. Oo. Para naman nag-tigit. Parehara ba na. So, ayaw na. Kanang babae, yes, maybe. Ria, since it's your birthday and ikaw na ang final na mag-tikim. Yes. Kasi we're about to mango na yan kasi malata na siya. So, congratulations, Marek, for your... Thank you, Manang, for the Oo, maraming Sige, salamat. Ria, tingnan mo na, tikman mo na muna. Kimeno, koritori na. Pwede ka na bumalik. First Hindi time ko ko na natikman lumakas. yung pansit ni Manang. Malamang first time niya nagluto dito. Maalat ba? Ano ba? Or yung pansit ni Sadi. Kaya nga, basa-basa kasi. Anda gulay. Perfect. Okay na ang gulay. So hanguin na natin siya kasi pag na-overcook yan, Malatsa. oh yes, and then papait yan. Ang lagayan. Ito. So we're going to remove the kalan. Dito na. O dito tayo maghango sa baba kay ma-overcook na siya kay. Lily ang pangalan sa babae. Kaili ka, Joshua! Bawa mo, Japon mo. Oh, unsa man ito lahat na or Pinti sa kuan. May mga natira pa tayong Si pansit.
Katong pirmi ka ba ni Diva ba? Si Inday? Dili katong pula ka buhok. Trisha, si Trisha. Oh, Trisha? Okay. Kaadtuan siya sa San Vicente sa mo sa Baungon kaya siya yang igso na minyo dito falsi sa apelyido. Muna kaadtong bayot. Sa tase. Trisha